Okay po mga kaibigan. 1, 2, 3. This is the day that another image of Santo Niño known as Santo Niño de Bago Bantay doon sa Quezon City. Itong barangay na Bago Bantay, ito ay maliit na baryo o barangay. Na noong mga panahon ng mga noong mga 1930s kasi, yung mga ano, mga 1930s, may mga bahay-bahay din yan. Oh. After na World War II, nabomba ng mga Hapon, at lalo lang po sa Amerikano, ay ito na, bigla na bago ang lahat, at tapos, napalitan naman dito, na naninirahan, puro mga bulyagon, puro mga siga, mga bastos, prostitution, mga adik at kung ano-ano pang mga masamang elemento doon sa barangay Bantay Bago, Quezon City, Philippines to the world. Pero nung pumunta dito si Father Miguel Nugid, okay, at sa isang mga isang namang retired teacher na nagsasabi dito magtulung-tulungan dito para magbabago ang mga taga barangay Bantay Bago through Senior Santo Niño, at hindi naman nagtaga, nagbabago na po sila lahat. Kaya anong ginawa niyan ni Padre Miguel Nugid at sa isang retired teacher, 1968 po nagsimula na pagbabago. 1970s, 1973, ito na, nag-construct na po ang simbahan, at ito nang nangyari. Originally may parish, no, officially meron na siyang parish ang Bantay Bago in honor to Senior Santo Niño, and yet tuloy-tuloy po hanggang ngayon. At ang barangay Bantay Bago ay naging reliyosong tao. Totoo po yung mga kaibigan. Walang question niya mga kaibigan. Go in, go lang tayo. At ang kapistahan din ng Santo Niño de Barangay Santo Niño na Bantay Bago is also third Sunday of January po mga kaibigan kong hininga. At hindi natin makakalimutan yon. Kaya sa lahat ng Bantay Bago, Quezon City, National Capital Region, at sa mga gustong bumisita, lahat kayo, Biba, Biba, Pit Senior, Santo Niño. Tayo, labas! Magsiingay kayo. Magsaya kayo. Yan ang totoong Santo Niño. Ipakita nyo sa buong mundo na ito ang totoong Katoliko. Yan. Gawin nyo ngayon na. Biba, biba, Santo Niño, biba. Okay po, maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat, mga kaibigan. Ang sadsad ito, meron tayong, sige, mensahe po para sa sadsad doon sa Santo Niño de Arevalo ng ngayong mga oras na ito. Ito sasabihin ko sa iyo, continue of sadsad. This is for all our heart. Ipakita na natin ang ating pagka 502nd anniversary ng pagiging Katoliko, na tayo ay kung magsadsad tayo ni Santo Niño, dapat tayo ay ilagay sa ating pagkareliyoso na at makakatolikanhon. At hindi ilagay sa pagiging paganismo. Dahil ang paganismo ay kinukondinar ng Panginoon at kinukondinar din sa ibang Katoliko. At alam mo naman sino ang sinasadsad natin? Ang Diyos na si Senior Santo Niño, at hindi yung mga kalaswaan, at hindi yung mga baboy, aso, kanding. So, only Santo Niño at intercession with the Blessed Virgin Mary. Okay po mga kaibigan? Meaningful ang sadsad sa Arevalo. At lalo na bukas sa Anilaw, Iloilo. Do in your heart. Show off your Catholic ways. Lahat tayo. All of us. Walang tigilan to. Hanggang katapusan ito ng Enero. Mag-a-updates po tayo dyan tungkol dito. Okay? So, ang sadsad must be on Catholic ways. Okay? Kasi ang sadsad is every vesper of Feast of Santo Niño de Arevalo. Okay po mga kaibigan? Maraming salamat po. Viva Pit Senior. Ready ba tayo para bukas? Okay po ba? Okay. Sige po. Kasi magpapahinga muna ako. Tapos manunod tayo ng mga misa and observe
silence. Pakita na natin na pagiging Katoliko this 2023 will be the greatest of all. Sana naman. Huwag naman sana pumasok naman ng another virus. Pero kung sakali pumasok, lalaban din tayo. Okay? Biba, biba, Santo Niño, biba. Biba, biba, Santo Niño. Okay, updates po tayo dyan. Walang tigilan to. Tsaka this coming, mga bukas ng Linggo, maglalive po ako. Alive po, alive ba? Siguro maglalive ako after the sinulog contingents. And after the, patapusin natin lahat ng activities ni Santo Niño. Aklan, Iloilo, and Cebu. In all parts of the Philippines. Okay? Maraming maraming salamat po. Biba, biba, Santo Niño, biba.